So gano'n na nga po, yung first step po namin ginawa is bumili po muna kami ng ticket, 2 real, tapos pipila po kami dito sa may nakalagay po na travel card. So di po namin alam kung anong gagawin namin dito, basta pipila lang po kami. Nakikipila lang po kami, so basta malaman na lang po kung anong gagawin pagdating doon. Sige. So ang tagal po namin pumila dito pero hindi pala po dito. Doon pa. So yan po ang ano nila. Yan po ang design ng station nila. Yan. Try po namin sumakay dito ngayon sa train. First time in Qatar. Yan. Tatanong po kami kung paano magbayad. Hindi ko alam. Tatlong balikan. Tatlo kami. Tatlo po kayo. Standard lang po. So, anim po na ticket lahat yun lang. 12 real. Okay lang po ba? Nakatutok. Okay lang yun. Magkano? Basta dapat maayos. So ito po ang process ng pagbabayad ng ticket dito sa Metro Train Qatar. One day. One day ka? Dalawa po? May 1 day pala. Accommodation nyo sa Ano yun? Maganda, one day kung gusto nyo 1 day pala. Kasi kahit akit baba kayo, walang problema. Kasi kung 10 or 4 lang yung Pwede pala 1 day. sa baba. Bayad ka ng 1 day para kahit saan ka pumunta. Ay! Ano yun? Magkano na may babayaran natin? 6 real, mas maganda pa kung gusto nyo maggala. So ito po yung ticket na binigay sa amin. So, ikip nyo na lang po yung tatlong ticket. Oo. Tapos, yun po yung gagamitin nyo. Next, yes sir. The last Sa pabalik. Next, Sige, ano yun? tara. Saan kami pag anong bawang taon? Anong station? Ma'am, so first po, from here, kailangan nyo bumaba ng Mushirin. Mushirin po, kailangan nyo umakyat. Papalit po kayo ng green line. Green line. So, dalawang trend po yun. Palit po kayo ng green line. Tapos yung station po, R5. That was the last station ng Mushirin. Makuha mo yun? Ito, pa-record. Mushirin po, going to R5. Last station po, green line. Dalawang trend po tayo. From here, Mushirin to green line. R5 station. Salamat. Thank you. So, yan. Sige, hawakan niyo yung ticket nyo. Namatay yung video. Ito yung ticket namin. Keep natin yung isa para sa pabalik. So, standard po ang kinuha naming ticket. Single journey adults. 2 real. 2 Qatari real. So, in Philippines, nasa ano po siya? Nasa 28 peso. Sige po. So, pila po tayo ngayon dito. So, gano'n na nga po. Yung first step po namin ginawa is bumili po muna kami ng ticket. 2 real. Tapos pipila po kami dito sa may nakalagay po na travel card. So, di po namin alam kung anong gagawin namin dito. Basta pipila lang po kami. Nakikipila lang po kami. So, basta malaman na lang po kung anong gagawin pagdating doon. Sige. So, ang tagal po namin pumila dito pero hindi pala po dito. Doon pa. So, ang tagal na po namin pumila doon sa kabila pero dito pala
Dito pala kami pupunta. So, ito pala ang proceed namin. Mali yung pinilahan ko namin. Guys. Pipila po kami rito tapos tap. Yan. Tap lang po tapos bumubukas na po siya. Yan. Tap. Bukas. Oh. Hello. Get ready. Yan. Okay. Ano na kayo? Hawak lang kami rito. Cargo po. Ako na yung ako. ഈ സൈഡിലേ അങ്ങോട്ട് പോകുമ്പോൾ ഈ സൈഡിലേ അങ്ങോട്ട് വരുമ്പോൾ ഇൻഡോസ് അങ്ങനെ ഇത് തൊട്ടപ്പുറത്തോടെ തന്നെ അകം പോയിരിക്കും. This station is Education City. Pala maganda eh. Dito na po kami ngayon sa Mall of Qatar. So nandito na po kami ngayon sa aming destination, Mall of Qatar. Bye-bye. Ayan, balik po ulit kami ngayon dito sa Villaggio. Natapos po kami mag-joyride ngayon sa train puntang Qatar Mall at ngayon balik po kami dito ngayon sa Villaggio. Yan, maraming salamat.